Welcome to Graphic Design Daily. So for today's tutorial po, gagawa tayo ng flashcard, alphabet flashcard na pwede pong i-print, printable ito, na pwedeng gamitin ng mga mommies para dun sa mga babies nila o sa mga toddler nila para matuto ng mga basic letters. At syempre, pwede rin itong pagkakitaan ng mga aspiring graphic designer. So nandito na tayo kay Canva sa home, create design, custom size, yung units, palitan natin ng inches. Ang size is 3 by 5. Create new design. So, nandito na tayo kay Canva Editor, click Elements, at maghahanap po tayo ng background. Ilalagay natin is cute background, fonts, graphics, then scroll lang po kayo. No worries po kahit may pro elements yung gagamitin ninyo. Basta printable siya, walang problema. Pag editable kasi, tapos gumamit kayo ng pro, tapos ibebenta nyo yung digital products, hindi po siya ma-access ng mga bibili kung hindi po sila naka-pro account. Kailangan naka-pro account din sila. So, set images background, pag may nakita na tayong background. After that, elements ulit, then mag-add tayo ng shape. Ito po yung shape na pipiliin natin, yung square na may border. Lakihan lang natin siya. And then, okay lang kahit matakpan nyo yung bata na nandiyan dyan. Ayan. Pwede naman natin itong mag-adjust pa tayo. Make it sure lang po na nasa center siya, okay. Palitan natin yung borderline. Lagyan muna natin ng border width. Mga 2. Then change po natin ng yellow. Tapos yung pinaka-color po ay palitan natin ng white. So meron na tayong pang letter A. After nyan, text. Add a heading. Big letter A and small letter A. Palitan natin yung font ng True. Since kids siya, so bagay siya sa mga kids. And then, lalakihan po natin yung font. Then, elements ulit. So, A is for apple. Hanap tayo dito ng apple. Graphics. Then, mamili tayo ng apple. So, parang okay na po dito. Okay na. Adjust the size. Ayan. And then, copy nyo to. Duplicate. Liitan nyo lang. Kasi, ang ilalagay naman natin dito ay A is for apple. Adjust na. Tapos liitan natin. Ayan. So, ito yung sa front page natin. I mean, sa unahan. Tapos, yung sa likod ng flashcard, gagawa din tayo. So, mag-duplicate lang po tayo. Duplicate nyo, click nyo po itong nasa gitna, yung parang dalawang square na may plus. So, alisin natin itong si A. Delete lang natin yung mga yan. Ito yung nasa likod ng card. Ito yung front ng card. Ito yung back ng card. So, ang gagawin naman natin dito is, maglalagay pa tayo ng at least 3 pa na elements na nag-i-start sa letter A. Halimbawa, wait. Duplicate muna natin itong word na A is for apple. Kasi ang ilalagay natin dito ay, papalitan natin siya na letter A. Palitan natin itong A ng color. Gawin natin siyang red. And then elements, add pa tayo ng ano pa ba nag-i-start sa letter A? Okay, hanap tayo ng on. Okay na kami dito. Please 3 lang. Tapos, airplane. Tapos, i-ganyan lang natin siya. Kita natin guys. Resize na. Parang lagyan nyo ng design na medyo nakaganyan sa airplane o nakaganto. I-rotate nyo lang. And then, ano pang isang letter A? Arrow. Ano tayo ng arrow? Okay na. Tapos natin ito.
Palitan nyo lang yung color ng ano guys ha. Yung unang letter. Para alam ng mga bata na is for letter A. Pwede siya dito sa baba ni Art. Tapos sa airplane, tumitan natin ha. Dikit niyo yung word na Art. Pwede niyong liitan pa para hindi sila crowded sa space. Liitan pa natin. Para ma-move natin si Arrow. Si Arrow ay ganito naman natin. Duplicate. And then Arrow. So, yan guys. Tapos, duplicate natin. Hindi, select multiple. Then, group. I-group natin sila. Yung mga kakapart. Para ma-move natin sila. Ayan. So, meron na tayong for letter E. Sa front, then sa likod ng card. So guys, tapusin ko lang hanggang letter Z. Tapos papakita ko sa inyo yung outcome. Once again guys, ulitin ko, duduplicate lang tayo for letter N. Hindi ko siya tatapusin hanggang letter Z. Papakita ko lang sa inyo paano siya ginagawa. Diba kanina, dito sa letter A, ay nakagawa na tayo ng background. So, duplicate nyo lang yung duplicate. Delete muna natin to lahat para isang delete ka lang. Select multiple na kayo. Done. Letter N. Palitan muna natin ito ng size na. Palitan muna natin ito ng letter N. Then, siya tayo magpalit ng size ng 142. Then, i-enter natin siya. Turn on. N is for nest. Element. Then, nest. Kung saan familiar yung mga bata. Pwede din namang nurse na nest na lang. Kaya, nose. N is for nose. Nurse na lang.
start sa letter N. So, change color. Ayan. Ayan, duplicate. Dito na tayo sa red. Change natin ulit siya. Pwede naman yung N, huwag nyo nang palitan. Para hindi na papalit-palit ng ano. And then, newspaper. Ano na natin ito sa newspaper. Lagyan natin yung rounded. Tapos, yung newspaper. Newspaper. Ayan, nahalik lang siya. Okay. So, tapos na yung ating flashcard, alphabet flashcard na printable. So, yung may mga printer dyan na gusto magbenta ng mga pang-educational para sa mga kids, pwede nyo pong sundan itong tutorial na to para makagawa kayo ng pwede nyo papakita at extra info. Ayan. So, ito po yung outcome. Hindi ko na siya tatapusin hanggang letter Z. Na guys, alam nyo, masusundan nyo naman, paulit-ulit lang naman yung gagawin. Kung gusto nyo pong magpagawa sa amin ng graphic design, kung wala kayong time para gumawa ng mga graphic design na pwede nyo ibenta, kontakin nyo lang po kami. Lalagay ko po sa caption kung paano nyo po kami mag-reach out or pwede nyo po kami i-contact direct or i-message po dito sa aming Facebook page, ang Graphic Design Daily, or mag-email lang po no, sa graphicdesigndaily22@gmail.com. So yun lang guys, once again, bye! Subscribe, like, and share. Graphic Design Daily.